Matapakit na kanila. Okay, Pin. Ayaw niya dali susi pa. Okay mo. Ito yung kung ano. Okay, Pin. Muna iside kayo. Muna tingnan something. Wala naman. Doon ko siyempre. Ano ka na nga mga doon kasi nakasusingin? Ang chocobas ka na eh. Kayong Friday. Friday. Ay, wag bukas na Choco. Chocobas. Friday, Wednesday ba? Wednesday. Oo. Wednesday bukas. Chocobas. Oh, wanna dance with somebody. Kaya nyo. Kaya mag-alay-balay. Ba? At wala yung kasabi ko nung alam ito. Di pagkakalwal. Bata! Ano nga po? Kami ako dito. Wala man na nung kaya kusina talaga. Wala nung kaya kusina talaga. Sige. Ito na ito. Ito wipes. Wipes. Alam na ako pati ko palang wipes na yan. Bakit mo na session niya to? Apat. Dapat. Apat? Apat. Masaya siya tigdo. Oo. Alam mo, kamay ligo yan, oh. Mas naguli-gawa na. Ay, may ligo ito. Oh. Kailangan si Kandubing importante. Wow. O bakit may Russell, may accident yan, may opera yung buntok, pero may pinaw, may gobra na, may sigarin. Kung ngayon sa Thailand, makabakasyon na rin, boss, makayabi. Ay, muntaya kayo ni, muntaya ka. Si Kandub. Muntaya ka kaya ba ni? Ay, ingaban ako kaya, ipakay ko yung Russell, tampaw na ka ng meto. Ay, iwan ako na. Mas ganda ro. Hindi na. Wala may accident yung ila ko. O, hindi, may gobra, may bakasyon ka, o kakain mo hospital na to. Tapos mo may Ngay si Kandub, pampasigan niya. Ito lang yan, ito lang yan. Mintala. Dara ko. Ani, bayo ay hindi ganyan. Ipalo te kanu Kaya kayo po. Ay, shout out po Karandara ko to America. Okay, dito. Kare nga nakangay bigang Jayal. Kare Lucel, kare Tita Baby, Lola Baby. Bye-bye. God bless you all. Ya kasi naliminyat ko. Kaya ka na. Ayan po yung mga... Ay, may Dara dara. Dara-dara. Ah, wala pa man diyan mo na ngayon wala. Wala yung ginawa ko. Ano sa kanya manyat kami mo dara dara. Oo, punta ko na. Ayan kita kain na mangkepwe. Moderno mga kepil po. Moderno mangkepwe ang to. Kaya kita, No makit mami lagi mangkepwe. Opo. Kala ka wala lagi maliwa. kaya po ita. Ano moderno yun? Moderno ko po. Moderno ka mo ka rin ko. Yung tenga rin po, taga-right ka po. Ang dating. Ang dating ko ito. Kaya po, yung achieve ko po, yung ayos ako kayo na lahat. Ang kawan niya pero tinya. Utak kasi kaya mo taga Sa kanya papapag-aaral. Kaya. Aligo pa Ay, niya. matupahan ay kakain na ka. Wala Two. akong The 1, 2, 3. Whoosh! Yan si Dogo yan. Thank you, Lord. Yeah, kahit talaga naman talaga tipid doon sa kanya. So, isa Kanya dami lang po yun. Great improvement. Eh, manilingal na. Wala resulta nila. Check. Ala, okay. Wala ka nang wala eh. May pa doktor. Ay, kadala na. Wala na yung doktor. Look, alala. Look. Ano yung dali na? Kasi hindi makailangan. Wala. Hindi kailangan Kagaling mo niya, ganyan, kaya mo niya yung gama mo, susupang niya rin sa sarili. Kinain mo na yung level, talaga. Kinain mo na yan. Oh, pandosin na ito eh. Da, kinain niya. Walang mabilis. May kadosin na yan. Kaya ate. Kapila na rin pa desyo, duwala mo. Eh, may idea oh. Ay, ito yung mag-anak na. Kinain mo na yung doktor. Reynalda, Ayan, shoutout kay Darang Reynalda, Ampong, Ate Baby. Ayan. Nagpunta po, pinasyalan po si Kuya Noli. Ayan. Panoorin niyo po mamaya ito sa vlog. Wah, panagal sa ligat ko kanya. Abay, makulita. Kaya Facebook lo ay Facebook ay YouTube, no ay YouTube. YouTube. Wala. Ako kaya tayo luya ako. Ano lang nalawi ako ulit ng panunod. Kaya ka ba ko ni pa? Wala. Abay, Eh, mandandi na yan. Para wheelchair kayo makakalimutan. Tingin mo. Kaya kami rin eh. Ang Bernardo, lakman din daw. Sa pakitang nana. Anak niya. Anak niya. Magkano po? Magkano pa? 800. Reliever niya. Pabagot Wala kayo pa mo siya. talaga. Eh, wala may tinigil. Ang
niya nakita. Nagdis na na, wala. Nagdis na na. May Bobby Jorboy Bernardo. Wapin, may mag-emi na. Wala pin yun. May wawala yan. O dahil, may naisang patibay. Kami yung amat sa doktor. Sabi sa today ako na naman. Nagsulat yun. Today ako na yung doktor. Walang bahay na yan. Bago yung pakit doktor. Kami pa kan Jay. Ay kang mga yan. Ano yun? Walang dahil naman. May makatog. Wala mo yung gapa mo. Kasi normal na lang. After 1 week, magbalik ka ng Mendoza. Kung magbalik ka ta. Balik, masalesya na ako. Ayun, ang dahil na. May nakakita. Kailangan natin din dole mo eh. Balik na mo ko yung kasi nga, Bek, ngayon. Ay, Kailangan sugat na. ka. Ay, sugat. After 1 Aray, week, magbalik ka ng 1,000 doktor. Okay naman. Magbalik ka pa kanya. 150 Balik, salesya ko na. Okay naman po. Ay, sabihin palo, ha? Oh, balik. Wala naman ako sugat. Wala ang makontrol. Ali, iya dahil kasi kagagat-gate alano talaga rito. May sugat. Kasi dahil normal mo itang may maka-impression na there is sugat talaga. Pangyayin agada. Repo ko lang, tinasuwa. Sa ano? Wala na po. Alarit na ang Kasi pag ng pangkailangan po, yung circulation diet, yan normal. Kapit kasi panay Meaning, pinigdo na po, mag-normalize na po kanya. Hindi ka Ang makatagit dami yan. ko, ikipin. Kaya kilala ka dere kaluguran mo. Wala lang po apa kayo. O kasi dala akong dili ko kung sino po ng babae. Taraming problem. Wala alam pa na pabuhan eh. May Aba, ano ba po na po? may giyo. January 15 na, nampun 2 weeks na, ay 2 Lan months mo na daw tayo na ba dito sa akin? Pinili mo yung February 10. January 15. January 15. Kalimutan ka. Kalimutan ka. February 14 niya kambingi, February 15 niya. Pag-ayos pa Valentine's Day. Dapat po, yung 2 months na po dapat po, mga nire-positioning. 14 pa rin. Dapat 15 na lang. Consider din 15 ta kasi kapitangan din. Kung di mas na po, dapat na po. May kaya ng bagya, may walas na po. Dati dami pag-plano. Tiri mo siya eh. O siya, kanyar mo na ko niya naman sa ano. Uy, tsunami, nagsasad yan. Hindi na lang Ako si Mandara. Ano yun eh, pindara ka nga. Kapag namin, may papayli ko ang galos. Kung pag-pwede pari ka, naharap pa, naharap pa. Di ka niya, talagang may bugna akong yakbalong may liko ng makya ka. Ano ba kayo hindi ka nagtao ka? Nagkatagis na nga. At siya po yung pasyente mo, tatalakan din po, ito po yung stepstone for walking. Ngayon po, ika na kung target ko yung daily. So, mga 1 month to month, yung daily na. Mamalebi ang kakin pa kayo kayo. Hello, lumakat niya. Ay, pati niya lang pinutakal na Kung yung target ko kayo ngayon, yung balance nila. Huli niya kung epusan niya mga luklok, mga niya po kagad. O, paano may mga babay na ay kandari at manggatal O, yan? itang nagagawa mo to. Manggatal na kayo ng buto. Buto. Ayan, oo, alam eh. Dati yan ay Alam eh, may stock mo. Dati Alam yan ay manakay. eh, sa'yo, oo. Dahil pag... Dito, ito, gawin itang gaman na worry. O, yung pumili ba, Jaro? Diba? O, Alin na. o, dapat na tamay mo po. Dapat nga. Kaya po ba, diba? 7 years na. Ayun ka na ako pang apakaya, 10 years siya po. Kaya po. Oo. Pasubok eh. Baka yun yung madara. Pasubok eh. Parang imposible yun, mga di ko nga po nila. Papangatin ko. Masanting tamo muna. Paano yung umakas ko lang, mga di ko. Masanting yan talaga. Alam mo yung imposible. Tayo mag-ibag. Pansya niya tinig po, ay, mabeba at different chance. Baka niya nga magdala, baka niya. Alin, Hindi naman eksakto. Ay, different chance po. Mag-vibrate siya na patulog. Different chance. Uy, nandun mag-vibrate siya. At yun naman siya. Mama usa na nga Ang yapakabarin ka pa lang yung entara mo. Uy, ating mama usa na nga. Uy, kakanyang gaman. Gito. Tinya ng Parksiston, tinya po. Wala pa. Kaya ay Parkinson. Oo, Kaya da. pa may stroke na. At tinya ba chance da? Kung bisa ka, sabihin mo na yan kanina, baka nita. Pasubok na eh. Magkano? Nakakaman no? Lay bawat. Ay, may bugong. Ay, ang ganda pa nakito. Baka niya po yung edad. Ang galing kaya. Kaya baka niya po yung edad. Kanyang i-ako na. Tere mo ni siya. 400 siya. Anong reflexology? Anong blood yung edad? Reflexology, completely. Kaya ni 4-in-1. Si kamag-anak dito. Yung may O, dara ka nakakababi. Nga mo, Pates yung edad. Amo yan pa sasagot pa. Ay, yes. Amo kwento kayo dito sa nabi. Wala ligwan may baka kaya sakit kay ambulasya. Kasi siyempre, alay pa mo, nakita, 6:30 mga martilya, paano kami pa. Alay na yan, 6:30 ang magata. Ano yung 6:30 na pa pala sinabi na tita Sally, kaya punto. Ang unin ako na yung parang. Ayun, nas Oo, makanya, nakikarahan ng panay. O kaya nung tita Sally ka na, di ka kamag-anak mo yung sa Pedro, tsuna paalala, yun ang piningkay. O, ano ka tita Sally? Yung iya po po naman yun. Ano mo po yung pasyente?
Buwan eh. Sa lubong ko yan. Ang pagkamalan din ka. Kaya Basta magsaya. niya si Andy lang ang ka. Hindi naman talaga yung doktor. Kaya nakatwa. Totoo po paano? Balang nakalaway, nasawa ko pa. Pero kaya masakit, yung ulo pa yun Yung isa yung nakabayo. Alin ko, basta may payat. Grupo niya, grupo na. Dapat yung mga bata. Matay siya. Malamba, no? Kailangan na yung bulan may stock yun. 2 months din. 2 months yan na. January. Bariya pa. Nakakamita. O, yung tintahan na yun. Nung neglang ba siya pa yung niya, ala. Ali, 17 tayo. Ay, was, 17. January hindi mo may stroke. Oh, January 15. Birthday kayo ba? Abad din ma. Birthday ni January. Diba? Birthday mo rin. Kaya pinita po, kinala siya po ka na ako, may pusigi ko. Pala mo ako talaga nga pong bilang bahay. Kulikin pa lang ang baka. Hindi ko may lulus ko. Kaya, kasi makaraan eh, makakera. Kaya Wah, may magkano lang. Ito rin ang iba natin pa JR. Taban, king hospital. Sa mga ano yun. Ito gabi niya mo. Eh, ano ano ba yun yata? Malagoy na. Ba, malagoy na. Patunayan ka ba? Oh, nano. Bigyan yung matod talaga. Oh, morning. Nano. Ay, talaga na eh. Pino ko yung albag niya matabi. Ay, na. Totoo. Wow. Ay, nakakapatunayan ka. Mucho na rin, ano na yan. Padje. Eh, nakonda ko saan. Sige ba? Dar. Pato na ni Lola Gagut. Totoo. Ano na yan? Ano eh, mama, maliging malabag mo sa kanya. Ano eh, mama? Masalan eh. Karapatan na lang makalabot eh. Wala yung Pero pedaro. si Mamo, parang po niluto. Wala yung kataw. Ni nga ka mo. O, naroon ka, kapila may pa sample. Na akong Kasi kahit pakain mo yun eh. sample libre yan. Ano eh, isip pa. Siyempre, sample ka, ano ka rin pagkari pa nung Ano pali yung sample. mga may sample ba? Pero naman ba? Special dinner. Reflex. Ha? Hilot. Ampong kain. Punta ko ba kayo ng Bisaya? Uwa. Sumusap mo pa. Sugo naman kaya daldo. Kabrino. Kabrino, yung sasabihan yung bayan. Ali po, at sugo kaya kayo yan. Panakawan ng 500 a day. Lalakad siya po. Eh, ano yung bagang dodo? Eh, yan po daldo. Kaya dodo. Hanggang adobes po. 2 times a week. Kasi po, lalakad din mo. Turuan na ganyan mong gawan. Mana, din bagang dodo. Ang galing magkita niya. Hindi po nagdoldo kasi po, eh, palalakad. Uy! Pinanana ko. Pingerong na ako. 2 times siya mo po dar, lalakad din mo po. Wala na akong mag-trebe. O ito po po. Bali na po di man chance kain, gano'n lang. Dalawang kayo, di man chance. Siguro magkaya kayo, lahat chance. Siguro magkaya kayo. Dapat yata lang, dalawang ko po. Buli natin punta lang itang imanibog, itang Facebook. Oo. Itang mag-ganyan mo naman. Mga follow nyo, kay alam mo ba? Tataka rin. Actually, ganyan mo dyan umangkit ko na. Sumay man. May pag-follow ba itang kay Manilang magong service? Oo. Nala na yan. Wow. Bisaya pin papera pila. May kwento ni Papa. Wala dyan na talaga ng papel. Wala dyan. Nala, isura na ito. Ay, na niya yan. Nala, isura na ito. At yung nga ni Dar. Sura. Eh, ako kita lang may ganyan. Nino. Itong sawa na. Kaya nito din ako. Ano yung question? Ay, pensya yan. May tuloy ako May naman tuloy eh. ako na yung rin. King Raya. Oo, may tuloy ako. Wala yung kaya. Wala pang dati. Ali, itsura ka nila na hindi yan. Sabi, abi lang yan. Ali, ano bang pinanawa ko dito? May gawa-kawa ninunukan niyo. Okay, dadarating na wala. O, dara. Kapasalan kayo po, kuya. Wala kapasalan kayo mo. Dalawang Ay, kayo. may newton ko. Kaya pasaliyang kalang dutong silike. Ngayon, may newton ko. Nahapon, punta bila ko kaning power sa aling kabila ko sa Bengulo. Sinali ko rin. Walang pesali Kapatid ba namin itong kasawa? ko. Kabuto na? Si Pamuy Rapid nila Ah, ko. wala na. Chanjo. Dali, gina. Ilang pong oras makapila. Rosario. Nakakabay pila. Rin tao. May Rosario. tayong lahat. Rosario? Tawa ka Eh, Rosario. Salyo, sabi pa. Rosario. Rosario yun. Rosario. Rosario yan. Bayo may kanina eh. Musumi ka. Ilan nila ako ba? Ilan kayo? Kaya ako to. 12. Saka diba? Wala masyadong may family planning yung pakatayin ko pa. 12. Bob, kaya mo, Sasali ko may itong Papalo. dribble wall, 130 yan. bigla kang bakit. Ay, darang na paggawa ko leche plana na rayo. Kaya ko papisalian. Kumanyad na ako. Ikuha may mangke. May ako, may dayang may garal.
Eh, di, manyag ko na, sabi mo, kinuha ko nga, no? Magmumay pa rin, rin, manyag. Kung ano naman yun. Awa, matigali. Kuya, magban. Sayang yung may asawa ni Ini. Pati niya kantas. Wala makakiktikit bakit na ito. Puro ka tayo sulta. Kaya ako 7 years sa ita, gusto na ita. O, bisikleta na. 7 years na yan yung, ay, ano kami ni? 2026. Ano tawag mo kasing Akin speed? 23, 7 years na. Ano tawag mo kasing speed recovery? Yung speed recovery daily. Ita pa lang kita naman kahit alternate. 2019. Diba? May nakakupan eh. 7 years. 6 Hirap na ako. Kota pa ba? Ba, pagkain mo kayo ka ba? Ita pa. Bigat ang Pagkain mo yung umumag kayo. Ang dalas mo. Oh! Tapos ito, nanong Ay, ganyan, magbabayo. Wala ka mo. Hindi masyado yung magbabad. Wala ka mo kera. Kasi, Bap, pinali pa control. ang pera. Bap, control na eh. Relax ka pa. Yan. Kaya ka pa kakay. Yung Wala bara. yung pamilya rin naman naman, maksarali niya ka. Amang ta. Kaya maksarala. Yan guys, so tapos na ating therapy kay Yan, di for ba ako nga, fourth session din natin. Nilulog kami. And maraming salamat po dahil nakita namin yung kanyang great improvement. Hanggang sa muli po, ito po si Motor Magkeping 2. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. God bless po. And shout out to all Peña Clan. Anong ability mo? O, sa lahat ng mga David, sa asawa ni Kuya. Shout out din, ayan, sa side natin. Asawa, anong dito? Garcia. Oh, Garcia siyempre, shout out kay Lobby. Ano Baclor, Garcia. Nano yan? Nano? Model. Modernong Mangke Puento. Ilan to naman yun? Putatin yan to. Ito po mga kasi may akya.